wala na. Nakauwi na ako sa amin kagabi pa. So, yan, update sa bahay natin. Ayan, bahay natin na pinapagawa. Ayan, oh. Hindi ako pala nakikita kasi nga, di ba pumunta ko ng Kamsur, tinatrabaho na yan ni Papa. Ito yung kusina namin, na ano na siya, na islab na siya. Tapos nilagyan na din ni Papa ng ganyan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Tapos tinatrabaho nga pala yan guys ni Papa ng mag-isa kasama yung kapatid ko. Ayan o. Kasi half day lang yung pasok niya sa school. Si Kuya din, parang nag-racket-racket din. Meron siyang trabaho. Saan pa sa Legazpi? Oo, sa Legazpi nagpintura, nag-racket-racket din siya. Tapos ayan, si Papa lang dito. So yan guys, hindi ko alam kung anong plano nito. Basta si Papa na bahala dyan. Ito yung yung naonang islabin. Ayan. Ayan siya. Okay na din siya, diba guys? Nilagyan dyan ng kasi pag umuulan siguro. So nilagyan ng plywood. Tapos dyan yung muna yung mga gamit. Ayan. Dito muna kami nagluluto. Kasi hindi pa yung tapos. Eto, tatanggalin to guys. Tapos, lalagyan din dito ng bubong. Kasi sabi ko nga, palakayin yung sala. Para lumaki yung sala. Ayan yung kwarto natin. Hindi na siya naayos. Okay lang yun. Ito sa loob. Kwarto nila Papa. Makalat. Kasi nga, naipon dito lahat ng gamit na nandito. Tsaka dito sa kusina. Ayan siya guys. Ang laki ng bintana. Bakit malaki pa yung bintana? Sabi mo digday. So, ha? Kainan pala kasi to. Dining area, ganyan. Tapos, di ba, magiging dyan daw yung kusina namin. Parang kasi susugpo na. Dudugtungan. Ganun. Tapos, ayan. Tadaan! Hi guys! So yun po mga kabikulana, gusto ko lang po mag-thank you kay Kuya Jojo. Tsaka po kay Tito Joe. Si Tito Joe po kasi yung may parang paunang budget na nagbigay po para dyan sa bahay natin. Kaso nga po parang natigil muna siya magtrabaho kaya wala siyang budget. Dahil mayroong sa niya sa likod parang sumakit ata, ganyan. Tapos nagpapacheck up siya. So, ayan, shower out sa kanya. Tapos kay Tito Jojo naman po, thank you so much. Kasi nagbigay po siya ng 20,000 pandagdag po sa pagpatrabaho ng bahay. So, ayan, thank you so much po kay Tito Jojo. Yan, palas kasi Jojo, ganyan. So, thank you so much po sa kanila. Pati sa mga sponsor po natin, kila Kuya Neil, Kuya Kenoy, yan sa mga nagpapalipad sa premiere ko. Thank you so much po. Sa lahat po ng sponsor, kila Kuya Ruben Libuon. So, yan. Thank you so much. So, yan guys. Malapit na yung matapos. Kailangan lang natin paunti-untian para matapos. Ako na yan, nababaon inay ko dyan sa gilid. Inot pa inay. Alay niya.
lagayin sa baba. Yan ako nagmali. So yun guys, malaking tipid din yung wala tayong labor. Labor ito, di pa? Yung nagtatrabaho, ganyan. Kasi nandiyan naman si Papa, kapatid ko. Si Ma, ayan, magpapala. Ay, naputol na. So, ayan guys, ang request natin ni Tito Joe na mauuna yung ganyan. Etong ganyan, mauuna yung ganyan bago yung beam. Kasi daw para malakas daw yung pundasyon nata ba yun? Basta yun yung sinasabi niya dati. Pero kasi guys, nauna yung beam kasi wala nung supply ng walang gawa ng hollow blocks. Kasi nga nung palaging umuulan, wala mang gumagawang hollow blocks. Kaya nauna natin yung beam. Nabubulol ako! Bibisit. Ay, nako! Tadaan. So, ayan na lang guys, yung natin, yung hollow blocks. Tsaka ayan. Konti na lang yung kabilya, yung bakal. Papa, aram mo ang iba. May naling ako sa video. Yung construction worker din. Yung mga ganyan na malalaki. Ano ba tawag dyan? Basta yung malalaking ganyan. Ang nilalagay dito sa taas, beam. Para daw, para malakas. Charis. Nakita ko din yun. Mayroon na ako. Mayroon din yun. Parang beam na maliit. Lipin beam. Ah? Ayan o. Oo, yun nga. Meron din. Ay, ganyan. Pero ano yan? Yung... Ha? Buhos din. Kunting buhos. May buhos din. Pero konti lang. Pero yung nakita ko kasi doon, malaki din yung parang bintana. Ganyan. Ay, hindi yung bintana. Yung sa kusina din yon. Ganyan, mahaba. Tapos ang nilagay nila sa may taas nun, beam. Para daw malakas. Kasi, pati daw sa mga pinto, ganun daw yung ginagawa. Kasi 'di ba para hindi bumaba yung hollow blocks or yung semento. Gumanyan. Ewan ko. Oo, kasi yun napanood ko kasi yun. Gano'n ay sinad ko ito sa account mo. Napanood ko na yan. Ayo. Oy.
pwede na umakyat. Pwede na pa magsakat. Marana. Ha? May pudang, lagyan na. Ito guys, meron itong hagdanan yan. May ano naman daw yan, may tali. So try natin. So yan guys, try nating umakyat. Carry yan. Ay! May may bugkos. O di man natatanggal nga. Malakas nga, magbigat nga ako. Wow! Pwede, gusto ko talaga umakyat. Kapit lang. Gusto ko talaga yung napapahamak ako. Charot! Hindi. Wag naman. Wala ako. Yun! Ay, salamat, nakataas din. Wow! Ayan! Nakataas din. Ayan, ang cute. Diba ang taas? Parang mataas, sobrang taas. Ayan. Yun guys. Ito yan yung mga bakal, mahaba kasi para dyan sa 2 kwarto. Kaso maghahanap pa tayo guys ng budget para dyan. Kaya tenga lang muna yung ganyan. Ayan Sarap ng hangin sa taas guys. Mapresko. Actually, yung yero namin nandito, bago pa. Hindi pa naman kasi yan tumagal masyado. Kaya pwede pa yan magamit sa kung saan pwede. May hinog ang bayabas. Kaya feeling ko talaga sobrang taas niya. Kasi mataas din yung lupa dito sa amin. Kaya pag tingnan mo, parang mas mataas siya dyan sa mga islab din na bahay. Nahulog. Diba? Alin? Duman. Pag na-islab ini. Saan? Duman ang kwarto. Talakula ito. Adig ang kwarto. Sige, pwede man. Tapos? Ini. Kwarto pa siya man. Pinakasala mo na inay. Sala? Anong masala pa ako? Open lang na. Sige, open. Pwede man. Oo nga, dito na lang ako magtato-kwarto sa taas. Char! Huy! Hindi, tambayan. Oo, Pasiring dyan may kusina. Oo, pasiring dyan sa kusina. May ubas ng kwarto. Pwede pa inay. Hello, Buboy! Hoy! Hi! Isus, tagpayong. Grabing karte. Ano pa? Uyan ang agdanan. Paano kung dyan? Kaso, kumbaga dumasala. Ay, tama. Isintadano. Sa loob mong gagawin. Tama. Jaden! Ayan si Bunso, guys. Si Bunso, lumabas din ng bahay. Basta yan nakakakita ng bata sa kalingan lalabas ng bahay. Psst! Jaden! Iling ka dito kay Ate M. Hi! Hi, nag-hi mo. Buyay na lang magsakat niya. Gusto niya magsakat. Pwede pa ang kanan. Wawa man. Uparas-paras ang baga. Hindi pwede pa ni kwarto baga. Mo baga. Kwarto doon, kwarto doon. Di sala ito. Paano man ini? Magayin ni pag. Tambayan, Rigde. Kubo, Rigde. Oo, kubo. Magayin ng kubo. Katana mo dyan mag-agi, oh. Yung Kabilya. Haba. Kapuna na niyang kalamari. Parang may signal ata dito sa taas. Ay, wow, buti pa dito sa taas merong signal. Sa baba, wala. Wala ito na kampalaw niya. Luwo. So yan guys. Nakababa na ako. Ang hirap bumaba kaya hindi ko na na-video. Uy. Ano? Ba? Ikaw ba gaya nailing mo, ika? Salmin ka. Uy. Ano, tara. Sa bag na black. Nakasabit? Oo, sa nakasabit. Kiss. Ay, may laway. May laway pala.
Kiss. Wala Ayan. kayo na. Baan si ba? Ang sarap guys magplano ng ano. Ang ganda. Ang ganda magplano ng ganyan bahay. Hoy, ano yan? Chicheria, cup noodles. Kiss mo ako. Chicheria, cup noodles, Shaina. Shaina ah. Pero sabi mo, ay dito ka muna buboy. Hindi ka nagkaon, cup noodles ka. So yan guys, mapabili tayo ng ano. Ng ano pala. Pabili tayo ng merienda daw ni Papa. Yung si Papa ng merienda. Ang pangit ko. Aray ko, ang buhok. Ay, sus, nagpapa. Ang boboy, nagpapa. Ano ito akong pera? Mama. Ako na mabakal. Ay, Jesus! Marabason ikaw, buboy ah. Mana. Ano ka na din? Pupunta ako sana. Ikaw, ano meron doon? Tinapay pa na. Ano siya, Ina? Natapos ako na Ba't mo pinutulan yung buhok mo? Sino nagsabi sa'yo putulan mo? Guys, nagpakamsor lang ako pag uwi ko na putulan na yung buhok niya. Hindi na kami bruha. Char. Kasi wag mapa yung buhok namin para kami bruha. Hoy. Sarap. Dito ka kay Bunso. Oh, mama mo bagayan, mama mo. Ay, sus. Second mother mo bagayan. Diyan ka kay mama mo. Ay, wala kang sleeper ha. Walang sleeper. Papa na. Inabantayan mo nga si Buboy. Oo. Ina, masakit. Ay, magkakap noodles ka man. Bantayan mo muna siya, Ina. Ano? Ika ha, tatao ka naman. Ano? Sa kuya na? Akin na. Sa akin na, bye-bye. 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 Ay, oo. Eh, gusto niya talaga magkaon na. Isus! Batang to. Ay! Very bad na. Bawal ka niyan kumain, ha? Ay, naku, walang laman. Ano? Wala man pagkain. Hindi yan. Wala man pagkain, oh. Oh, wala naman pagkain. Ice cream! Ice cream. Ano naman ito? Ice cream to, Shaina? Isda! Ay, naku. Akala ko pa naman ice cream. Isda pala. Wala, wala sa kata. Hoy! Ano? Ay, naku, Shaina. Sige mo, gida cup noodles. Shaina madulong. Ito yan. Tama na, ta? Ubusan lang, sige. Nalo. Sakto lang, hindi adi pa. Napaltok.
Yan po mga kapikulan, medyo patapos na yung ginagawa ni Papa dito. Part. Ayan. Tingnan natin sa maliit. Ganyan. Guys, hindi siya pinto as in hindi siya talagang literal na pinto na may bukas ganyan. Open siya. Open. Open sesame. Ay, hindi pa siya tapos. Kasi bintana to. Ayan. Lunch mo iyan? Basta gusto ko nagkaan. Wala ka nandiyan, wala ka. Hoy! Hoy! Siya ina! Sabi ko bantayan mo. Oy! Jaden! Baka sumabog ka dyan. Ilingang aki talaga ini ang kamay mo ha? Ang kamay mo. Hindi na dali, di pa? Kumarangan aan. Sarap. Jaden! Mana makita kay mama mo. Tara, mama. Mama! Dali, mama! O, to mama mo. O, mama Geraldine, mana, mama. O, ni mama. Why, joke lang. Wala man. Wala ka ba yung tsinelas? Saan yung tsinelas mo? Ano tsinelas? Huy. Ata ura kang tsinelas. Balik ka duman kay mama mo siya ina. Mama ina. Nanay Sadit. Andiyan na kay nanay Sadit mo. Sige ang kaon gikap noodles. Ano siya ina? Seryoso na iyan. Sige, oral do ka kan kikaon. Kung wala ako dito, kumakain ka niyan palagi. May tindahan na kasi dito guys, sa kapitbahay namin. Porket malapit na yung tindahan, kung ano-ano na lang kinakain. Ito may isang ito. Bakit na din gatas? O, magtimpla ka na lang ng gatas. Ayun o. Timplahan mo si Jaden. Ingi, ingi, ingi. Ingi. So, ayan guys. Si Father. Medyo inaano na lang. Finishing. So. Huy. Saan ka pupunta, huy? Mahulugan ka dito ng ano, huy. Ay, kulang pan pa? So guys, ay, meron mahalo? Mahalo ko lang guys yung ano, yung halo dito. Kaya magkukuha pa ng, maghahalo pa ng semento. Uy! Isus, rabas! Ayan guys, so, ayan na lang yung buhangin namin. Konti na lang. Pero, ayan din yung graba. Ayan. Tapos yun yung lupa na parang galing doon sa tinanggalan pa. Ayan. Rabas ika ah. Rabas. Oo. Vlog ikaw, vlog. Vlog. Ay! Ano ginagawa mo? Oo. Tingnan mo nga. Oh. Hawakan mo. Isus, minutasan sa kutsara. Ano mo yung kutsara? Hindi sa kutsara. Ano ginagawa mo na? Oh, ano yan? Si Ate Shaina.
Si mama mo ina. Tutukan mo ng camera. Anong gagawin mo? Mag-vlog ka. Sabi ko mag-vlog ka, di ba? Magsalita ka. Sabihin mo, ba? Ba? Hawakan mo. Mag-vlog ka, sabi ko. Akin na. Bigay mo kay Ate M. Bigay kay... Ay, ayaw! Bigay kay Ate M. Bigay. Ay, ayaw niya. Ayaw niya. Bigay mo kay Ate M. Nagbablog, mama. Ay, ayaw. Ayaw niyang ibigay, guys. Oh, bumili si... I-vlog mo si... Oh my God. Aha. So, ayan guys, yung ano. Ay, wow. Talaga, gutom yan. Yan guys, yung merienda. Tingnan mo to. Wala kang tsinelas. Sabihin mo si mama mo. Asan yung tsinelas mo? Oha, mauli na daw siya. Mauwi ka na. Bye-bye. Bye-bye. Ay, mauli mananggad. Hoy! Mainit kasi, mainit ang ano ba, simento. Siya ina, kuha daw ini. Akin na yan, pasaway. Pasok. Pasok ha, huwag ka nang aalis dyan. Gusto niya nang uminom guys kasi ng Royal. Oh. At daw. Ay, ina, mahulog. Kaputan mo. So, ayan guys. Ito na yung ano. Buhangin tsaka semento. Kahaluin. May lamisa dyan. Ay, asan yung lamisa? Tunduk ko lang sa bigas eh. Ako. So yan guys, magpe-prepare si mama dyan ng, yung ano nila, yung merienda nila papa. Ayan. Ayan. Ay wow! Ikaw na bata ka. Psst. Siya inayanayad ba na sa bag ko? So guys, yanayad ba na yan sa tita yan ni Ate Rica. Dinala ko na. Kasi nandito na siya sa Legazpi. Nauna siyang umuwi. Tapos naiwan niya sa akin kasi naram ko yan nung pumunta kami, umakyat kami sa bundok. Isa daw wala ko yan. Mahiligan sa mga. Yan si Bunso. Malaki na siya. Matangkad yan si Bunso. Kaso nga lang, umayat. Yung taba niya kasi, naging tangkad. Ganun. Ano, mini volcano. Sige, merienda kayo guys. Merienda kayo guys. Ay, binili pa. Wala man pa naman ma. Bumili si mama ng tinapay. So yan guys. Social, Nutella. Ito lang walang laman. Ah, Nutella, wala nang laman. Ito, peanut butter. Sige, sino muna tayo ng ano? Para man ma-refresh. Ah, sarap. Guys. Ay, baboy! Saan ka na naman pupunta, ha? Saan ka pupunta? Siya na, mama. Ibalik mo na to sa mama niya. Hulaan mo. Pasaway na. Nagibo ito. Pero wala kasi siyang tsinelas.
Ay, wow. Kukulungin mo ako? Kukulungin mo ako? Mag-vlog ka na ulit. Huwag mo huhulugin, ha? Pag hinulog mo, mag-vlog ka. Mag-vlog ka. Mag-vlog ka. I-vlog mo sila. I-video mo. Yan baga ako. Ganito. O, ganyan. O, ganyan. Mali yung hawak mo. Mali. O, sige. Tara, tara. Dali, tara. Ako na nga lang. Hindi ka man marunong. Ay. Wow. Babae yarn. Babae yarn. Mag-iwain yung na gusto. Ala. Babae yarn, guys. Tawa. Ginailing niya kaya. Tawa mo. Pakapatunta. Hawakan mo. Gusto niya talaga. Gusto niya. Mali yung hawak mo ganito. Ganyan dapat yung hawak mo. Ayan ka. O, ayan o. Ganyan yung hawak. O, ganyan. O, hawak. Ganyan yung hawak. Alam na ha. Alam na. O, mag-vlog ka na. Sabihin mo, hi guys. Okay na. Sabihin mo, hi guys. Ay! Ano man ito? Fried chicken? Oh, mama. Niya, gusto niya. Nguya niya, kaya niluwan niya sa fried chicken. Paano kaya wala siyang pampunas na dara? Sige lang. Dahil na. Ay, wow! Sarap! Nasiraman. Wow! Oh. Iso! Pagihitaas ka ng badot Bata niya. na to. Tagabulod naman. Ano? Sana, ay, wala na. Ito na lang. Mag-vlog. Ay, hindi, sala. Mali. Ganyan. Mag-vlog ka. Dahil naman, tama na. Okay lang. Gusto lingaw na talaga. Ako na. Pabayaan lang. Hello na, hello. Hi. Mag-vlog ka sabi, hello guys. Ay! Diyan ka sa camera, gumanyan oh. Ganyan ka. Hi! Sabihin mo hi. Eto oh. Hi. Kaya nga. Maduman na ako kay Geraldine, mapayong na ako. Ay, andun si Mama Geraldine mo. Maduman na ako kay Geraldine. Ay, wow, iba. Akin na, sa akin na. Tama naman kita kay Mama Geraldine. Ay, hawak na, hawak. Oh, ano, ayaw mo na. Akin na, bigyan mo na kay Ate M. Sa Ate M na. Thank you po. Ay, oo. Ano? Okay na. Bye-bye. Ito, ayan na. Hawak na, hawak. Ay, pinapalo mo ang kamay ko. Bay suguran. Si Papa yung isa pa. Ito na. Hawak mo ha. Ayusin mo ang hawak. Ay, pinalo mo. Ba't mo pinalo? Bad. Hello. Sa akin na. Ay, kailangan to ni Papa mo. Papa, ay, si Papa mo, Papa. Papa! Mali kay Papa. Uy, Papa. Tuway. Matalang kawan. Hi! Ay. Tara na. Eto na, hawak na. Ayaw mo man? Hindi ka man marunong humawak? Nagpasali naman. Ay! Hugas ka mo. Tara. Mama, ukwa na mama, taong bitis. Ang hirap ng bata. Sikay lang. Ay, dahil na. Ang tama na sa iuli. Taka lang. Ulian na. Bye-bye. Uwi na naman kay mama mo. Bye-bye. Doon ka magpasaway kay mama mo. Huwag sa akin. Amo? Bye-bye. Woy! Palo. Doon ka kay mama mo magpasaway. Spank. Dali, palo. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Ay, nakaw. So, yan guys, si Papa. Ayan na, hinalo na niyan yan. Malapit na yan matapos.
Para ano, para matuyo na. Matuyo na siya. So, ang init dito. Kaudo ako. Kaudo na ako. So yan guys, tapos na si Papa dito sa taas, kaya tinanggal niya na dito yung kanyang inaapakan kanina. Nag-CR kasi ako, kaya di ko nabutan. So yan, kailangan na yan tanggalin. Baklasin ba? Bukas. Bukas naman daw. Kasi ilang araw pa lang yan. Oo, tapos hapon na guys. Ilang araw pa lang yan na ano, na islab, kaya hindi mo na siya babaklasin para tumigas pa lalo. Sana all. Yan. So yun po mga kapikulana, yan po muna yung update ngayong araw. Kasi madami nagsabi na, yan, i-vlog ko daw yung pagpagawa ng bahay. Kailangan naman kasi. So yan guys, thank you so much po kay Tito Joe. Ayan, sana gumaling na po yung likod nyo. Ayan, sana wala pong masamang mangyari dyan sa likod nyo. Kung baka ano tawag dyan? Lamig, siguro lamig. Hindi. Pero nagtatrabaho kasi siya, kaya hindi ko alam kung ano nangyari sa likod niya. So yan, kay Tito Jojo din po. Thank you so much po. Sa Team Paway, shower out kila Ate Angge. Ngayong araw yun uwi si Ate Angge sa Burias. Ay, sa Pili pala, sa Pili. So yan, sa mga angels ni Kuya Nolly. Yan, kila Ate Margie. Mama yung ano ni Mary, alam na ni Mama, na nag-vlog din yung mama ni Mary. Si Mary Evangeline. Ang cute, no? So, yan guys. Shout out sa mga viewers natin at sa mga sponsors. Yan lang guys. Bye-bye. Love you all.